Ito na yung pangatlong problem na sasagutan natin. At bago nyo panoorin to ay siguraduhin na panood nyo na yung problem number 1 at problem number 2. Nandun kasi yung introduction at para mas maintindihan nyo na rin. At kung napanood nyo na ay proceed na tayo dito sa problem number 3. The sum of 3 consecutive odd integers is 183. What is the second integer in this sequence? Consecutive odd integers ang pinag-uusapan natin. Na kapag pinag-add natin yung tatlo, ang result ay 183. Tinuro ko na sa inyo kung paano yung gagawin natin kapag consecutive odd integers ang pinag-uusapan. Kung nalimutan nyo ay balikan nyo dun sa may problem number 1 sa may introduction. So gamit tayo ng variable na x para sa first integer. Sa second integer natin, meron tayong x plus 2 at x plus 4 sa third integer. Ito lang yung kailangan natin dahil 3 consecutive odd integers lang naman yung sinabi. Ipag-add lang natin itong tatlo dahil sabi dyan ay sum. So makakapag-construct tayo ng x plus 2 plus x plus 4 is equal to 183. And then, let us solve for the value of x. Combining like terms tayo, x plus x plus x is equal to 3x. And 2 plus 4 is equal to 6. So, meron tayong 3x plus 6 is equal to 183. Subtract tayo both sides ng 6. So, 3x is equal to 183 minus 6. And 183 minus 6 is 177. So, meron tayo ngayong 3x is equal to 177. Divide tayo both sides ng 3. 3x divided by 3 is x. And 177 divided by 3 is 59. So, ang value ng x natin o yung first integer natin ay 59. Since consecutive odd integers yung pinag-uusapan, automatic yung first integer natin ay odd integer. So, kung ang first integer natin ay 59, ang second integer ay 61. At ang third integer ay 63. Ang tinatanong dito ay second integer. So, the answer is 61. Paano tayo nakakasiguro kung tama ba yung sagot natin? Or tama yung 3 consecutive odd integers natin? I-check natin. Ipag-add natin itong tatlo at ang result dapat ay 183. 59 plus 61 is 120 plus 63 is equal to 183. So, ibig sabihin, tama yung sagot natin. May last problem pa tayo, kaya see you sa next video.